kung tatawid ko yung ate. So shut up and bright now, shut up and bright now. Yo, kids. What is that? Bakit, Pedro? Ba't pinag-react mo? Kaya mo? Ang ulam. Direto na naman. Ano yung nasa bibig spray? Kasi si ano, si Pedro, kanina umiyak ako. Lasing pa ako. No? Kaya Peach. Nalala ko yung meaning ng JM, Jamog-Mog. Dumugmug. Sabihin mo nga yan. Ako na kay Jan ka. Jamog-mog. Ano ka ba? Pangalan tayo sa Leola, sabi ni Ate Bilin ni meaning doon ng JM, Jamog-Mog. Hindi pa ito kumakain. Hindi pa, diet kami. Sabihin mo kaya si Chris.